Kumain ng kabilang linya si Kuya. Pre-recorded na, pre-recorded na. Ibig sabihin, matagal ko na siya na-record tapos ngayon lang na-upload. What's up guys? DownShiftVinci here. Good morning. Bago ko simulan tong vlog na to guys, bigyan ko muna kayo ng context. Since etong vlog na to, meron talaga siyang first part. 2-part vlog dapat to. Kaso, yung first part ng vlog na to, hindi ko na ma-retrieve yung files. Kasi ang nangyari, nung nagtatransfer ako ng files sa PC ko, nagtopak yung ano ko guys, yung hard disk. Ayan, hindi na siya matitik ng PC, hindi na siya matitik ng kung ano-ano. Although kaya pa naman ma-retrieve, yun nga lang, medyo hassle na. Bibigyan ko na lang kayo ng context regarding sa first part ng vlog na to. But anyway guys, yung first part ng vlog na to is pumunta ako ng Caloocan. Bumili ako ng parts para dito sa Raider R150 Fi ko. Bumili ako ng wide rims. Ayan, kasi nga nasabi ko na sa mga previous vlogs ko, especially nung Mindoro, na itutuloy ko na mag-wide rims ako para sa Raider R150 Fi ko. So ayun, bumili ako sa Caloocan, nakabili ako ng wide rims, bumili ako ng conversion kit kasi nga gusto ko tubeless since naka-rim ako na derayos, di ba? After that, nag-transfer ako ng file sa PC. Nung i-edit ko na, nagbiglang nagtopak. Kaya no choice. Ito nga, bigyan ko na lang kayo ng context. But anyway guys, ito na yung second part ng vlog na kung saan pinakabit ko yung rim. And mamaya after ng second part, papakita ko sa inyo yung final result nangyari sa Raider R150 Fi ko. So enjoy! Kumain ng kabilang linya si Kuya. Nawala tuloy ako sa face ko. Reset. Anyway guys, DownShiftVinci here. Good morning. Baka nagtataka kayo na gusto ko lang ninamin guys na itong mga vlog ko pre-recorded na. Ibig sabihin, matagal ko na siya na-record tapos ngayon lang na-upload. Kaya minsan, naglalagay ako ng date dyan sa gilid ng vlog ko or bago mag-start tong vlog ko tulad nito. Yan, di ba? Lalagay ako ng date para hindi kayo malito na baka magtaka kayo na Vinci, ganito basta ganun guys. But anyway, yun nga, ito na yun, second part. Ano ba yun? Yun nga, ito na yung second part ng ko guys, pagpapakabit ko ng ng malapad na gulong dito sa Raider R150 Fi ko. Kapunta na ako nito kala Boss Marc kasi may surprise ako si Boss Marc kasi sabi ni Boss Marc siya na daw bahala ng gulong ko. Yes! Finally! Yes guys, nag-request kasi ako kay Boss Marc ng kinapalan na natin yung mukha. Kinapala ko na yung mukha ko, tapos nag-request ako kay Boss Marc ng ganitong size ng gulong. And yun, nabigayahan naman tayo. Kaya thank you Boss Marc. Maraming salamat sa iyo Boss Marc sa pag-provide ng gulong. Thank you. But yun nga guys, eto na, dala-dala ko na yung rim. So yun nga guys, update ko na lang kayo kapag nandun na ako kala Boss Marc, okay? A few moments later. Baka nandito si Idol Motodek. Wala sila. Kasi may isang video si Idol Motodek na nakita ko eh. Hindi ko alam na sila pala yun. Akala ko checkpoint. Nung una akala ko checkpoint yun eh. Umaharurot pa ako, visit na yan. Sila pala. Sayang, ninintuhan ko sana. But anyway guys, dito na ako sa may Daang Hari Open Canal. Testing na naman tayo na top speed na itong Raider R150 Fi ko.
R140 siya. Pero kasi yung sprocket ko pang high speed talaga eh. Naka 1542 ako ngayon guys. Whereas ang stock sprocket 1438. So yun nga, pang high speed ang ang sprocket ko, pero hindi ko na siya may enjoy. Magdadagdag ulit ako ng ngipin. Or more like magbabawas ako ng ngipin sa front. Pag nagbawas ako ng ngipin sa front, ibig sabihin nun, bababa yung top speed ko pero lalakas yung hatak ng motor ko. Kasi noon nag-Mindoro kami ni Casey, may mga may mga uphill doon. Hirap na hirap ako. Hirap na hirap tong Raider kung humatak kumbaga. Kasi yung sprocket niya hindi naman talaga pang hatakan. Enjoy siya sa top speed sa current na sprocket ko ngayon. Pero pagdating sa uphill, nako, wala, mahina umatak tong Raider ko. Lalo na kaya nga ako maglalapad ng gulong, maglalapad ng rim kasi yung mga pupuntahan namin puro bangkingan. Puro uphill pa kasi Baguio yun eh. Di ba? Baguio sa kada highest point. Alam niyo naman yung daan diyan, di ba? Kailangan ng panghatakan na motor kasi pataas yan. Tapos yung gulong ko mabigat, di ba? Kaya yun, magbabawas ako ng ngipin sa front para lumakas lalo hatak na itong Raider 150 Fi ko. Sacrifice ng top speed pero malakas naman ang hatak. So ayun guys, malayo-layo pa ako kay Boss Marc. Kaya update ko na lang kayo kapag nandun ako, okay? 12 seconds later. So guys, malapit na ako kay Boss Marc. Eto na, pag nakita nyo na tong 7-Eleven na to and tapat ng Jollibee, kakanan kayo. Ito kayo sa Boss Marc. So ayun guys, di ba? Kita nyo naman nangyari. Pero i-explain ko sa inyo kung ano yung mga ginawa dito sa Raider 150 Fi ko. Pero bago yon, shoutout and huge thank you talaga kay Sir Marc. Kasi siya nag-provide ng tires ko guys. Pirelli Diablo Rosso Sport, grabe. Kaya maraming salamat kay Sir Marc of Marc Motorcycle Parts and Accessories. Yan, nasa description box yung link ng nila, ng shop, ng contact numbers. Nagbebenta sila ng mga tie parts or what. Kaya yan, hindi lang tie parts, kahit anong pang mga motorcycle accessories guys, meron sila. Check nyo yung page and group nila guys. Yan. Again, huge thank you. And gusto ko na rin sabihin
take tong opportunity na to na magkakaroon ng ng motorcycle show dito sa may Tansa, Cavite, and may chance kayo manalo ng Vmax and mga trip to Thailand. 150 lang yung ticket, kaya kung interested kayo, punta lang kayo sa shop ni Sir Marc for that, since nagbebenta sila ng ticket para sa motorcycle show na yun. So guys, yun nga, ito nangyari sa Raider 150 Fi ko. Yan, di ba? Wider rims, ano to, 120 by 70 yung gulong, tapos 3.0 yung rim. Yan. Sa harap 2.15 90/80, diba? Pangdigmaan na. Lapad ng gulong. So diba may nakita kayo sa time lapse ng vlog na parang may ginagrinder na rayos, di ba? Anong nangyari kasi doon, guys? Masyadong mahaba yung yung Yaguso rayos ng Raider 150 Fi ko. Pasensya na ako madumi. Para sa rim. Kaya ang size kasi noon 164 ba yata, hindi ko alam. Pero ito, nagpalit ako ng oversize na rayos, guys. Sukat is 151 yata. Para sakto lang talaga sa rim. Ang isa pa niyan, kaya ako nagpalit kasi nung in-install yung gulong, nung nag-grinder na yung Yaguso na rayos, tapos in-install yung gulong, nilagyan na rin ng tire sealant for tubeless, sumisingaw siya. Nang sabi ng nagkakabit, hindi daw susukat yung Yaguso na rayos dito sa rim ko. So no choice, since mechanic yon or nagkakabit ng gulong yon, palit daw ako ng oversized na rayos. So ang palit naman ako, and in-install nila ulit yung Yamato tubeless kit. Kaso wala, ganun pa rin, sumisingaw pa rin. Kaya sa totoo lang nainis ako nun. Kasi alam mo yung nagsabi siya na ganito, ganyan, pero hindi naman pala. So wala tayong magagawa dyan. But anyway, yun nga. Ayan, 120 by 70, tapos 3.0 na rim. And kung mapapansin nyo, ang laki pa ng space, guys. Ang laki pa ng space dito. Hindi na makita, pero ayan tingnan nyo, halos 1 inch pa. Halos 1 inch pa yung space. Tapos wala siyang sayad sa sa fender. Although naka YSS kasi ako na rear shock. Yung iba kasi nababasa ko or nakikita ko na yung mga naka stock shock tapos naka wide rims, sumasayad etong gulong nila sa fender, sa rear fender. Since naka YSS nga ako, kaya yun, yung iba naman naglalagay ng lifter para hindi sumayad kung naka stock shock sila. Sukat na sukat, guys. And then sa harapan, 90/80, tapos 2.15 na rim. Halos konti na lang yung distance, halos wala na, halos sayad na. Ayan, kung makikita nyo, diba? Halos sumayad na dito. Sumasayad to kapag nag-hard brake ako, pero kung umaandar naman yung gulong, walang sayad yan. Yun nga, pag nag-hard brake, syempre nagko-compress tong shock, kaya parang mas sumasayad tong itong part na to dito sa gulong. Pero yung rayos na ito, guys, stuck pa rin, yung Yaguso pa rin. Yun nga lang, sumisingaw din siya, since hindi ko alam kung may topak ba yung pagkaka-convert or yung mismong product ang may topak. Kasi dati naman nag-try na rin ako ng conversion kit na yun sa sa RS125 ko na naka-rimset dati, sumingaw rin. Pero nung ipinaayos ko ulit, okay nga, hindi na siya sumisingaw. Kaso ito, ganun din, sumisingaw siya. Pinaayos ko pero di nila nagawa ng paraan, kaya pinalagyan ko na lang ng interior. Yes, naka-interior ngayon yan para lang makabit tong wider rims dito sa Raider 150 Fi ko. Nabili ko yung rim ng guys, set na 2.15 3.0 ng 3,100 sa Caloocan. Tapos yung yung Yamato na conversion kit, nabili ko siya ng 600. Kaso nanghihinayang ako sa Yamato na conversion kit kasi hindi ko man lang nagamit, di ba? Kaya sayang. Yan ay naging resulta ng Raider 150 Fi ko, di ba? Kaya ayan, guys, kung interested guys sa wider rims ng Raider 150 Fi, ayan, hindi man siya kakulay ng color gold talaga, may pagka-orange siya, but still okay na okay ang naging resulta for me. So yun, nakapanghinayang lang na wala yung first part ng vlog na to, pero pa man, tuloy-tuloy pa rin tayo. So yun, guys, mabilis ang vlog lang. Kaya ayan, hindi naging resulta ng Raider 150 Fi ko. Excited na ako sa Sagada ride namin.
Kasi masusubukan ko na tong wider rims, diba? And by the way, nagpalit nga pala ako ng front sprocket. Naka 1442 ako ngayon na sprocket. Malakas siyang umatak pero wala siyang dulo, wala siyang top speed. Unlike sa high speed na sprocket like 1542, umabot ako ng 142 na top speed, diba? Dito 130 lang sa 1442. Eh baka magtaka kayo, bakit hindi na lang ako nag-sniper mugs, since diba kadalasan ng mga naka-convert na ganito na wider rims, naka-sniper mugs, di ba? Pwede nyo isipin yun. Sa akin kasi guys, ayoko nung masyadong minomodify. Yung magpapabricate ka ng bracket, mag-modify ka ng bracket, ang dami kang bibiling na bracket, papalit ka ng mga bearings, mga sukat ng bearings. Nakasal ako doon. Unlike sa ganito, di ba? Plug and play lang, yun nga lang, naka-tube. Hindi ka naka-tubeless na tires. But ito yun nga, pauwi na ako. Binigyan ko na kayo ng context regarding sa vlog na to. Yung papansin nyo, wala na yung dito ko. Ewan ko nangyari dyan. But still guys, sana nabigyan ko kayo ng information regarding sa vlog na to, regarding sa ganitong setup ng motor. Excited na ako magsagada sa ride namin ni Casey. But anyway guys, maraming salamat sa pagnood, sa pagla-like, sa pag-share. Maraming salamat sa pag-comment. Maraming salamat sa pag-subscribe. You all know the drill. Ride safe. Peace out.